ng kasalukuyang pamahalaan na kumikilos ito at nagsasagawa ng mga hakbang para labanan ang kaso ng malnutrisyon sa bansa. Sa National Nutrition Awarding Ceremony sa Quezon City, binigyang diin ang ilan sa mga aksyon ng mga kagawaran, kabilang na ang pagtutok sa kalusugan ng mga buntis, ina at mga bata para mahinto ang tila cycle ng malnutrisyon. Marami raw kasing mga bata ang may mabagal na pag-unlad sa isipan na nagreresulta sa pagkaiwan sa pag-aaral, maging ang pisikal na kalagayan tulad ng pagkabansot at pagiging payatin. Bilang tugon, pinalawig pa ng DSWD ang 4-piece program at pinatatag din ang nutrition counseling, school feeding programs at food stamp programs. Hinihimok din ang mga lokal na pinuno na palakasin pa ang pamumuhunan sa nutrisyon. We are looking again at the criteria that is being examined when granting the seal of local government, and I insisted that healthcare be part of that. The healthcare in terms of nutrition, healthcare in terms of vaccination, in terms of access to health services. These are the things that are very, very important. We really must take to heart the very painful lessons of the pandemic.